has received grace to bring about the obedience of faith among all the Gentiles for his name's sake. Stopping that, we have received grace to bring about the obedience of faith among all the Gentiles for his name's sake. And I'm in the Halloween Bible, and I'm not even going to be there. I'm in the Halloween traveling across the Broadway. We have received grace to bring about the obedience of faith. The obedience of faith. One for John and for one another one. For one more opportunity, and for one more, but that for the end of obedience. See that I speak the Lord. Hello. You're going to know you're nothing. My father and God in obedience of faith. Sabi mga bago mga nagkataya. Hindi lang maragay na yun para magkaroon ng maraming obiyas. Hindi lang may layunin para magkaroon ng sisipi. Hindi lang magkaroon ng faith. Ang ating layunin ay magkaroon ng bago mga nagkataya na may obedience of faith. Sila ay sinusunod. Pag malaki ang faith, ang tao ay susunod. Pag hindi siya sumusunod, hindi sabi ng mali ang faith. Pag matibay ang kanilang faith, sila ay susunod. So yan hindi siya natin nangyari. Gusto natin magkaroon ng bago mga nagkakaya, malaki ang faith, hanggang susunod sila sa dapat hindi. Kaya natin ang baguhan ng mahina at kasaway, kailangan sila ay masunurin. Yung sinabi ng Apostle Paul sa Romans chapter 1, sinabi din niya sa Bible sa Romans chapter 15, sabi din niya, "For I will not presume to speak of anything except what Christ has accomplished through me, resulting in the obedience of the Gentiles." Obedience. Yan ang nangyari. Yan ang gusto niyong ipahayag, ipapita, na ang buwan ng kanyang ginagawa, meron obedience. So yun din ang gusto natin mangyari. Obedience. Kapag ganoon, kapag may ganoon obedience, ang maganda mangyari ay ito ay magiging maganda. Ang gusto nyo magkakaroon ng obedience sa bakit. So paano gusto natin makita ito ng obedience? Una sa lahat, gusto natin makita ang obedience through baptism. Yan ang unang hakbang para maging masunurin. Yan ang gusto natin mangyari sa ating mga bago ng nagkakaya. Pag binatismahan na, ang gusto natin makita ay magsisi. Yung dating involvement sa mga apostate involvement, mga gawa ng demonyo na pinagalagin kanina, ang gusto natin iwawaksin na sa ating mga demonyo. Itatakuin na ang ating mga demonyo. At maging masunurin. Marami din iba. Pero una sa lahat, ang gusto natin mangyari sa kanila, basis mo kami, tatalipuran ang mga kanilang gawin. Pag ganoon ang kanilang gagawin, pag meron ganun obedience, it will be for God's name's sake. Sabi ng verse 5, we have received grace to bring about the obedience of the faith among the Gentiles for His name's sake. It's for God's name's sake. Ibig sabihin, kapag masunurin ang ating bago ng nagkataya, it brings God glory. It's for His name's sake. Pag masunurin, pag ginagawa ng God ang dapat galing, pag sumusunod sa salita ng Diyos, ito ay para sa ipaalamad ng Diyos, para sa kanyang kaliwa na diyan. Pag may baguhan ng hindi sinapansin ng utos ng Diyos, pag hindi sumusunod, it does not bring God glory. It can damage Him in this man para sa kanyang kamalan. So, hindi sa natin makita, masuwin ng tao for His name's sake. At yan ang ating subject. Paano mangyari? We have the way. Darating tayo sa mga malihan, mag-share tayo ng gospel sa kanila, magbabago ng sila, susunod sila, magkapabautismo sila, iiwanan nila ang albularyo, tawa, gender, one nila, one hanggang ganun, susunod sila sa itituro natin sa kanila. Para mangyari. Mangyari dahil we have received grace. We have received grace. Oo. Dahil we have received grace to bring about the obedience of the faith.
number one fighter. How many others? You believe the guy in the jail body and you don't clap in the body of the man. Can be ayah? Not the atin. Ang kanyang biyaya. Dahil nasa atin, ang kanyang biyaya. Kapag meron tayong itikuro sa ganyang mga tao, tatawin. Tatawin. Nakatagulat. Meron sa Panginoon. Hindi natin inakala. Hindi natin, sige, magpabagsis na tayo. Kung sige po, tatawin. Huwag may abulare. Sige, hindi pa magpagawin. Nangyayari yan dahil nasa atin ang biyaya ng Diyos. Kaya ay galingan ang kanyang biyaya. At kapag itituro natin ito sa mga bago mga nang kwataya, merong bunga. Merong resulta. Sila ay susunod. Kapag sila ay susunod, kaya sa biyaya pa ito, yun, sa buong biyaya. Ay isa dyan. Kaya ang ating gagawin, ang gusto natin mangyari, obedience of the faith, ang mga nang kwataya. Una sa lahat, tayo ay ang hindi ko sa atin ay tayo.